kayo. Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia ng Banal na Kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ng basahin ng 2 o 3 beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ngayon po, sisimulan po natin ito ngayon sa pagsubaybay sa aklat ni Job sa Old Testament, the Book of Job. Ang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, anong laki ng aking kagalakan sa Panginoon, sapagkat minsan ko pang nadama ang inyong pagmamalasakit sa akin, pagkaraan ng mahabang panahon. Alam kong hindi ninyo ako nalilimutan, kaya lang, wala kayong pagkakataong matulungan ako. Sinasabi ko ito, hindi dahil sa kayo'y hinahanapan ko ng tulong. Natutuhan ko ng masiyahan anuman ang aking kalagayan. Naranasan ko ang maghikahos. Naranasan ko rin ang managana. Natutunan ko ng harapin ang anumang katayuan. Ang mabusog o magutom. Ang kasaganaan o kasalatan. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas ng kaloob sa akin ni Kristo. Gayunman, ikinagagalak ko ang ginawa ninyong pagtulong sa akin. Alam naman ninyong kayong mga taga-Filipos lamang ang nakahati ko sa hirap at ginhawa nang umalis ako sa Macedonia at nagsimula pa lamang sa pangangaral ng mabuting balita. Nang ako'y nasa Thessalonica na, makailang ulit ding pinadalhan ninyo ako ng tulong, hindi sa hangad kong laging tumanggap ng mga kaloob. Ang nais ko'y sumagana ang pakinabang na tatanggapin ninyo. Narito ngayon ang katibayan ng labis-labis na kaloob ninyo sa akin, higit pa sa aking pangangailangan ng tulong ninyo sa akin na dala ni Epaphroditus. Ang mga ito ay masasamyong handog sa Diyos, mga haing kalugod-lugod at kaaya-aya sa Kanya, at buhat sa kayamanan niyang hindi mauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Hesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Si Pablo ay nasa bilangguan. Pinadala ng mga taga-Filipos si Epaphroditus na may dala ng mga tulong nila kay Pablo. Siyempre natuwa si Pablo. Kaya ang isang layunin ng pagsulat niya sa kanila ay magpasalamat sa mga taga-Filipos. Natuwa si Pablo sa mga bagay na pinadala nila. Pero higit pa rito, natuwa siya sa kagandahang loob ng mga taga-Filipos. Sanay si Pablo kahit na anong klaseng buhay ang mayroon siya. Natatanggap niya ang kasalatan at ang kasaganaan. Nahaharap niya na busog siya o gutom. Nakakatrabaho siya na mag-isa o may kasama. Kaya niya ang lahat ng mga ito dahil sa lakas na binibigay sa kanya ni Kristo. Ang ikinagagalak ni Pablo ay hindi gaano ang regalo ng mga taga-Filipos kundi ang attitude nila. Nakikihati sila sa hirap at ginhawa ni Pablo. Hindi lang ito ang tulong na naibigay nila. Naalaala ni Pablo na noong siya ay nasa Thessalonica, pinadalan din siya ng tulong ng mga taga-Filipos. Natutuwa si Pablo kahit sapagkat at sa ang Diyos na masaganang gagantimpala sa kanila. Dahil sa siya ay mapagbigay, hindi rin sila pababayaan ng Diyos sa kanilang mga pangangailangan. Diyos na ang gaganti sa kanila. Iyan ang pasasalamat ng mga Bicolano. Diyos mabalos. Diyos na ang gaganti sa iyo. Maganda ang attitude ni Pablo sa buhay. Marunong siyang mabuhay kung mayroon o wala. Kung mag-isa o may kasama, kung pinababayaan o sinasamahan. Ang ganitong klasing tao ay magiging kontento sa buhay kasi napapahalagahan niya ang biyaya at hindi siya naghahanap ng wala. Maraming pagkakataon na hindi natin na-appreciate ang mayroon tayo. We take them for granted. Hindi natin na-appreciate ang ating kalusugan, ang ating pamilya, ang ating pagkain. Mas hinahanap pa natin ang wala. Malungkot sa pandemyang ito, ang mga naghahanap sa wala. Halos sampung buwan na maraming bagay na nakasanayan natin noon na hindi pa natin nagagawa. Manood ng sine, pagpunta sa beach, madalas sa pagpunta sa malls, paglalakbay sa eroplano. Kung hanapin natin ang mga ito, malulungkot lang tayo. Pero kung pahalagahan natin ang mga mayroon tayo, ang mga kasama sa pamilya ng matagal, ang panahon na makagawa ng gawaing bahay, ang pagtatrabaho sa bahay, mas magiging kontento pa tayo. Ito ang attitude ni Pablo. Kapag tayo'y gumawa din ng mabuti, huwag lang natin hanapin ang pansin o pasasalamat na binigay sa atin. Sinabi ni Hesus na kung may handaan tayo, ang imbitahin natin ay yung hindi makakaimbita sa atin. Nasuklian na ang ating ginawa. Pero anyayahan natin ang mga pulubi, ang mga may kapansanan, ang hindi makakabawi sa ating kabutihan sa kanila. Diyos na ang gaganti. Diyos mabalos. Ito po ang unang pagbasa at ako po ay si Bishop Broderick Pabillo dito sa First Things First.